Mababa ka lang bang Namin? Tara, pasok! Hello, alis kami. Woo!
Okay. Sa lubak-lubak na kalsada ang Timberland. Yun. Diyan ba? Hindi ako sa baba yan. Akyat lang bro. Yun. Mag-vlog lang. Timberland na lang. Sige, salamat ha. Okay, hi. Bawal na. Bawal na, ihapon na. Balik kami kasi bawal na kay Yan ang papuntang Timberland.
eh. Subdivision ko na. Dapat nandun sa kabila o kita yung view. Oh. Saan? Doon. Sa ano yan? Subdivision yan eh. Dito na tayo sa kabila. Papasok mo. Sa kabila doon na may gwardiya. Tingnan natin kung may pwede mag-picture. Doon na. Ito na tayo ano din. Kami. Ayun, ikot-ikot na lang yung iba dyan. Hanggang dyan na ikot-ikot. Hindi pwede yan. Hindi na yan pwede. Doon tayo sa kabila. Yun doon sa kabila tayo. Saan kabila? Yung doon. May isang ano natin. Hindi na alam. Balik kami. Subdivision na pala yun. Doon sa kabila. Maganda na. Pwede natin mag-kape. Ha? Pwede mag-kape. Doon tayo. Doon sa ano doon. Ha? Doon. Ay, hindi dyan doon.
guys, dito kami sa Timberland. Apo. Dito kami kay nanay kumain. Ito, hala, hirap na sila. Ito guys, wala namang view maganda. Tingnan mo sila nagbabike. Saan kita yung ano doon? Picturean daw siya.